Bakit po stand ng minority sa mga naglipa na ngayon, mga POGO hubs na nag-e-employ ng mga Chinese workers? Kanina po, ginrill namin, although wala pa yung budget hearing ng PAGCOR, no? Ayaw na pong kinausap at tinanong si Congressman Abiason, si Congressman Manny Lopez at ako, ay talagang pinag-usapan namin. Sinabi naman nila na wala nang korupsyon yun. Sinabi nila na itong POGO online gaming ay walang player sa Pilipinas. Ibig sabihin, inamin din nila na ang player po nito ay ibang bansa. At inamin nila na China ang player ng POGO online gaming nito dahil lang sa napakaraming Chinese. Ang sinasabi ko, ilan na ba ang outlet ng POGO gaming dito sa Pilipinas? Only in Metro Manila, they have 51.